Ayan, blessed Sunday po sa ating lahat. Katatapos lang po ng Sunday church service namin at minabuti ko po na dumiretso dito sa Josefina Village, dito sa phase 2 habang maganda yung panahon. Ayan. Yung pong nakikita nyo po doon sa bandang siguro 150 meters mula sa akin, yan po yung office na ginagawa. Marami pa tayong mga corner lot at inner lot. Kung gusto nyo pong mas malaki yung lote po ninyo, maaari po kayong kumuha ng magkatabi po. Ayan. So nakikita nyo po, may bakod na po siya. Yan, for security purpose. Then maraming mga punong kahoy na nakatanim sa paligid, kaya presko po dito. Then one ride lang po at nasa town proper na po tayo. Ang kinaganda po dito, malayo po tayo sa tinatawag na noise pollution. Yan. Yung kumpletong video po natin naka-upload po sa YouTube channel ko, Property Investment PH. Kasama na rin po yung computation po. Mag-chat lang po kayo or mag-direct message kung gusto nyo po makita ang site for site tripping po. Yan, maraming salamat po sa panonood. Then i-hit nyo na rin po yung subscribe nang sa ganon ma-notify kayo sa mga lot for sale dito sa North and Central Luzon.